gagawa tayo ng cake. Hello, masa! Gagawa tayo ngayon ng ube, macapuno, macaroon cake. Simulan natin. Una, kailangan natin ng 1.5 flour. Cups yun cups, hindi kilo. Next is 3 cups ng nyog or desiccated coconut. 1 tablespoon of baking powder. Half a teaspoon ng salt or asin. Isang buong butter. Isang can ng evaporated milk. Isang can ng condensed milk. 1 1/4 cup sugar. Isang jar ng macapuno. Ube essence or flavoring. At 4 na itlog ko. 4 na yan At syempre, lalagyanan o lyanera para ilagay ang ating pinaka-cake. So, ilagay na natin ng malaking mixing bowl ni Chef. Lumaki na ngayon, Chef, Masenso na tayo. Dati, maliit lang mixing bowl natin, O, ilalagay na natin ang desiccated coconuts. So, ito rin yung ginagamit yata sa pandikoko, no? Pero ito, gagamitin natin to sa ating cake. Very nice, very nice. So, spread lang natin mabuti. Yan. Sundin nyo ang ginagawa ni Chef. Professional yan. Alam niyo ang ginagawa niya. Sige lang. Tuktukin ang tuktukin. Parang pinapatayin niya. Papatayin niyo lang yung coconut. Okay. Kasi lalaban pa yan So, ilalagay na natin sunod ang 1.5 cup of flour. So, yan. Ibuhos na natin yan para ihalo. Isama natin sa ating desiccated coconuts. Yan. So, spread ng konti. Ayan, sabay palo sa bowl. Parang conductor lang ng musika. Galing talaga ni siya. Next is baking powder. Siyempre, ilagay na rin natin ang baking powder. At yung ating salt. Yan. Ilalagay rin natin ang salt. So, i-mix natin muna sila hanggang sila ay mag-blend in together. Para sa ganun, hindi siya ma-disturb or magulo yung kanyang pagmimix sa ibang mga ingredients. So, ayan na guys. Na-mix na natin mabuti siya. Lagyan na natin ng butas sa gitna. Yan. Butas sa gitna. Nalalagyan natin ng itlog. Yan. So, meron tayo ilalagay 4 na pirasong itlog yan. Di ba, Chef? Itlog. Ang itlog. Binasag na itlog. Kakalog-kalog ang itlog na nilagay mo sa bowl. O, akala nyo, ikot pa kayo Nag-iisip pa kayo na kung ano-ano Tuloy lang natin. Ilagay na natin ang sugar. Yan. Para maging sweet. Next naman natin, yan, isang lata na condense. Wala na po yan Literal na po yan. Isang lata ng condense. Wala pong measurements. Ibuhos nyo na lang. So, i-mix na po natin mabuti ang mga itlog at ang condense. Mix them well. Haluin lang ng haluin. And then, ilalagay na natin ang 2 cups of evaporated milk. So, isa pa lang yan. 1. Yan, binuhos. 2. Diba? Marunong ako magbilang, guys. Marunong magbilang. Tinuro sa akin ni Chef yan. 1, 2, 3. Sabay takbo. Nung sumakay kami sa jeep. Diba, Chef, na? So, ibuhos yan. Talagang conductor ka talaga ng musika, Chef, no? 2 tablespoon ng ube flavoring or ube essence. 2 pala. Kaya pala makulay. Teka. 2 tablespoon yun Bakit kalahati yung isa? Oy, nagbabawas ka ng ingredients At isang buong butter. Nagtataka lang ako. Ba't hinati-hati mo pa? Isang buong butter din yun. Ano yan? Hinati equally. Sa isang bowl. Then, haluin na natin, guys. You know, guys. Halo-halo. The halo, the better. Haluin lang natin mabuti.
Para sa ganun, maging okay na siya. At kapag kompleto na ang kanyang mixture, yan. Okay na ang mixture niya. Ilalagay na natin siya sa lyanera. So, pwede nyo siyang steam sa 170 degrees or i-bake siya sa 180 degrees sa oven ng 30 minutes. So, ilalagay na ni chef ang ube, butter dito. Yan. So, yan. Ready na for steaming or baking. Pwede nyo siyang steam, pwede nyo siyang i-bake. At pag natapos na, yan na po ang itsura. Pero hindi pa tapos si chef dyan. May gagawin pa si chef. Diba chef na? Let's do it. Yan. Tingnan mo naman ang sarap kainin. Gutom na ako. Kainin na natin yan. Galing mo talaga chef. Approve na approve dyan. Ube, Macapuno, Macaroon cake. Thanks guys! Hanggang sa susunod na Lutong Loko. Until the next video. Bye-bye!